Actually uh, sa school break wala tayong problema uh, hindi naman siya nabawasan no Ang ginawa lang natin we adjusted the current school calendar so we will now be ending by May 31 yun yung last day natin ng school calendar for th this school year uh, tapos nun, ang school break ay magsisimula from June 1 up to Uh, until June 28 actually kasi yung first day of classes natin uh, July 28 sorry kasi ang first day of classes natin would be July 29 2024 this is for the next school year Um so hindi naman ang ginawa kasi natin nung unang-unang iniisip natin paano kung mas bilisan natin yung pag-shift no but mako compromise kasi yung school days ng ating mga learners at maihirapan din yung ating mga teachers na may ituro lahat ng competencies so as you can see magiging gradual yung shift ng ating uh, school calendar no back to the usual April May break so ngayon ang ginawa po natin ay uh, magi-end tayo ng May 31 pero mag-start pa rin tayo around July 29. And then slowly, uh, move natin siya back until bumalik tayo doon sa normal na April May break na po. So yung school days sir, ang nabawasan? Pardon? Sa ngayon, hindi ganun kagdami yung nabawasan sa school days natin. Um, if I'm not mistaken, around 7 to 8 days lang yung nabawas for the school year. Hindi kasi talaga natin pwedeng bawasan kaagad yon Dahil nga, um, hindi naman matututunan lahat ng bata ng lahat ng mga learning competen competencies na kailangan nila. That's why, uh, magiging gradual yung shift. Sir, sir, pag, pag, nakita naman natin yung, yung dates, parang ang laki ng nabawas kasi parang nag-move back kayo ng isang buwan, parang gano'n? Parang Opo, Pero, parang, yung... parang gano'n. But actually, pag nung binilang namin, 179 uh, school days pa rin tayo this year. So, hindi gano'n kagrabe yung nawala po. No? Because, sir, kung phase oh, oh. implementation siya, by what school year tayo, totally makamove Well, ang tinitingnan natin around uh, 2026, 2027, April na yung uh, last day of class. Early April na, April 2. So, medyo nandun na tayo. But if you want to go to March, I think it will be more uh, school year 27-28. But of course, as you know, uh, tayo naman, no, every year, we look at the adjustments that we can make with the school calendar. Tinitingnan natin. But sa ngayon, sa projection natin, uh, we will end school year 2026-2027 ng first few days of April. So, medyo nandun na tayo sa April-May break. Oo.